Magpahinga muna tayo sa pag-drive ng Uber. 10 hours na ako nagda-drive kagabi pa dito sa Dallas. Uy, ano yun? May nakaiwan ng wallet? Allah ka. Ano kaya to? Hala, grabe. Grabe. Daming pera. Hala. Oh shoot. Grabe. Grabe. Oh my gosh. Daming pera. Wala man lang ID na naiwan. Wala. Wala talaga. Aba. LV pa itong wallet niya. E paano